Pigsuti ang tanong panaribuhi kunan tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukat sing gidam-i. May tao nga maduruto manaribo iya tanong nga inataman kaupay kadla pag-indang tungod kay kanya inataman mga bukad na murangrang may bius nga natubo sa bukad masaliwan. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sing gidam-i. May daraga nga nagproblema ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatutdo sa kanya kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan ang daraga tinubuatiyan. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sing gidam-i. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sing gidam-i. May daraga nga nagproblema ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatutdo sa kanya kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan ang daraga tinubuatiyan. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sing gidam-i. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sing gidam-i.